And here are the materials needed. So, unang-una sa lahat, kailangan natin ng servo motor. Pangalawa, kailangan natin ng water level sensor. So, for the next one, kailangan natin ng jumping wires. So, for last but not the least, kailangan natin ng Arduino Uno. So, here are the complete setup ng ating mga gagamitin for this water sensor. So, kung makikita natin, kompletong-kompleto na. So, let's proceed to assembling time. So, let's go! Unang-una sa lahat, kailangan natin ng place na kung saan ilalatag natin ng maayos yung mga gagamitin natin. So, to assemble it, kailangan natin ng mga wires. So, yung water level sensor, lalagyan natin siya ng male to female na wires. So, ilalagay lang natin sa ground pin, positive tsaka negative ng water level sensor. So, make sure lang natatandaan natin yung mga isasalpak natin dito sa water level sensor dahil sobrang importante na ito. So, let's go. So, i-connect lang din natin siya doon sa board ng Arduino. So, yung ground pin, isasaksak natin siya sa A0. So, ayan. And then, yung positive naman, which is yung nasa yung gitnang wires, ilalagay natin siya sa 5 volts. So, para magkaroon ng power yung ating water level sensor. So, ayan. So, for the next one, yung negative naman na nanggagaling sa water level sensor, ilalagay natin siya ngayon sa ground pin. Alright. So, okay na yung ating water level sensor. So, for the next one, yung servo motor naman ng ating isa-set up. So, kung makikita nyo, walang wires na magko-connect sa servo motor sa Arduino. That is why, kailangan natin ng wires, which is the male-to-male wires. Then also, make sure lang na yung pagkakasalpak natin sa mga wires ay okay na okay. Dahil hindi siya magra-run or hindi natin malalaman kung sira ba yung gagamitin nating motor kapag ganito. So, make sure lang na nakasalpak ng maayos yung mga wires na gagamitin natin. So, ayan pa. Ayan. Katulad lang din ng water level sensor, kung makikita natin, meron ding ground pin, meron ding positive, negative sa ating servo motor, which is i-connect natin siya ngayon sa board. Mahalagang paalala din na kailangan tatandaan natin kung ano yung kulay na nagko-correspond doon sa servo motor na ilalagay natin sa board. So, makikita nyo yung white nakakonect siya doon sa color brown, which is, ayan, ilalagay natin siya doon sa 3 volts. And then, the next one ay yung ayan, yung positive. Ilalagay naman natin siya sa ayan, sa may ground pin. So, mahalaga na tatandaan natin kung saan natin ilalagay yung mga ito. Kasi dito natin i-code mamaya itong mga pinagsasaksak natin. Also, yung pinaka-power, ilalagay natin siya doon sa pin 9. So, ganun lang kadali mag-setup ng water sensor. So, kompleto na. So, meron na tayong water level sensor and then meron na rin tayong servo motor which is nakakonect na sa ating Arduino board. Ngayon naman, isataksak na natin siya sa ating laptop or power cable. Lalagyan natin siya ng power para gumana na. So, makikita natin working yung ating Arduino board. So, also yung water level sensor, working na rin siya. So, ayan.